everyone! Welcome to my channel. Una sa lahat, gusto ko na magpasalamat sa lahat ng mga patuloy na nagsusubscribe sa aking channel. At kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, abay mag-subscribe ka na. I-click mo na ang subscribe button at notification bell para update ka sa mga videos na aking i-upload. Okay? So, sa ngayon, for today's video guys, pag-uusapan natin or ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng mga PDF files sa inyong mga Google at i-copy ito or i-transfer ito sa inyong WPS. Alam ko problema to lahat ng mga estudyante dyan na nagtitipid sa baon nila kasi 'di ba pag may pinapaprint yung teacher mo and mostly kasi mga teacher, alam mo yung sinasabi na i-search niyo yung ganitong files, tapos i-review nyo, papaano naman kung sobrang haba pala ng files na yon at limited lang yung internet mo. So, mapipilitan ka ngayong ipaprint ito or kaya screenshot sa cellphone mo. Ang problema naman is mapupuno ang cellphone mo ng kaka-screenshot or kung ipapaprint mo naman to kagastos ka na, sagabal pa sa bag mo. Okay? So, tuturuan ko kayo kung paano ma-store sa inyong WPS ang mga files na kailangan nyo para anytime and kahit saan kayo magpunta is makakapag-review kayo or mababasa nyo yung mga files na nandoon sa inyong WPS. Okay? So, keep on watching guys and sisimulan na natin. Okay, first punta tayo sa Google and then i-search natin yung files na gusto natin. Kagaya niyan, RA11131 yung isi-search ko. Example lang yan guys ha. And then, ayan, hanapin niyo yung files na meron nakalagay na PDF. Ayan, yung merong red na box. So, i-click niyo yung link na yan. And then, wait lang po tayo. So, ayan, i-click nyo lang din yung open in sa baba. Makikita nyo yung open in. And then, ayan, click nyo yung WPS. So, ayan, na-save na po siya sa inyong WPS. So, pwede nyo i-edit, i-edit yung name ng files. I-click nyo lang yung files and then i-rename nyo yung kung anong gusto nyo ilagay. So, ayan na yung files. I-edit ko lang yung name niya. So, sa yung pangalawa po pangalawa dyan sa ano bang tawag yan sa sign na yan? Yun, nakita nyo yan. Save as lang. And then, ayan, palitan natin yung name. Gawin nating RA1131 so para madali siyang hanapin. And then, click natin yung save. So, i-X lang natin. Ayan na siya, guys. Meron ng RA. Ayan, yung gumagalaw na yan, guys. 1131. So, ganun lang kadali. So yun guys, natapos na nating ituro sa inyo. Nakatipid ka na sa papel, nakatipid ka pa sa space sa bag mo. Pwede ka pa mag-review kahit saan. Anytime, pwede mo siyang gamitin. Kasi as long as mayroong battery ang phone mo is makakapag-review ka. Nakatipid ka na sa papel, nakatipid ka na sa space. Hindi ka pa nabigatan. Diba? Marami siyang benefits. Sorry naman. Marami siyang maitutulong sa inyo guys. So, sana nakatulong ako sa problema niyo yan. Alam ko may mga ilan-ilan na mayroong mga ganyang problems. So, sana nakatulong ako and kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, abay mag-subscribe ka na. Just click the subscribe button and notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Thank you so much guys and see you sa aking mga susunod na videos.